Ito na ang episodes 389. Pero bago natin umpisahan, balik muna tayo sa nakaraang episodes. Dahil nga sa foul ni Miyanaga kay Miyagi, kaya naman mapupunta pa rin sa panig ng Shohoku ang bola. At hawak na nga muli ito ni Miyagi. Okay mga kasama, pagkakataon na ulit natin ito para makapuntos. Huwag natin sila bibigyan ng chance para mahabol ang malaking lamang natin. Wika nga ni Miyagi sa mga kasama niya. idini na nga ni Miyagi ang bola. Habang dinidepensahan naman siya ni Miyanaga. Nakatingin naman si Miyagi sa mga kasama niya. Mukhang mahihirapan kami pagdating sa ilalim. Mahigpit nagiging bantay kay Rukawa at kay Sakuragi. Kailangan magulo ko ang depensa nila sa ilalim bulunga sa sarili ni Miyagi. Kaya naman umatake ito. San ka pupunta? Kung inaakala mo na ganun ka lang makakalusot sa depensa ko, pues, nagkakamali ka dahil pipigilan kitang bansot ka. Wika nga ni Miyanaga. Pero biglang ngiti ni Miyagi sabay crossover nito. Dahil sa bilis ng galaw ni Miyagi, hindi na ito nagawang masundan pa ng depensa ni Miyanaga. Kaya ayun, nakalusot ito. Pigilan nyo ang number 7 na yan. Kailangan, hindi na nila madagdagan pa ang lamang nila sa atin. Sigaw nga ng coach ng hotay. Kaya naman hinarangan siya ni Kaya Tama. Pero biglang drop ni Miyagi ng bola kay Mitsui. Ano? Na naman? Isang pasa ang gagawin niya? Gulat na sabi ni Kaya tama. Pagkakuha nga ni Mitsui sa bola, sabay atake nito. At isang layup ang ginawa niya. Sinabayan nga siya sa ere ni Zayma. At yun nga, nagawa nitong maabot ang tira ni Mitsui. Yun nga lang, biglang pumito ang referee sabay sabing defensive foul white number 5. Ano? Hindi ko nga idinikit ang katawan ko sa kanya ref. Bulag ka ba at hindi mo nakita yun? Masyado ka naman ata pumapabor sa kuponan ng Shouku. Galit na galit na sabi nga ni zaima Biglang takbo nga ni Miyanaga. Sabay layo nito kay Zyma mula sa referee. Kalma lang Zyma. Huwag mo nang dagdagan ng foul mo. Oras na mateknikal ka. Baka lalo kang mahirapan na dumipensa niyan alalahanin mo. Apat na ang foul mo. Kaya isihan mo lang. Wika ni Miyanaga. Kainis na eh. Parang lagi na lang mali ang ginagawa natin sa mata ng referee na yan. Gigil na sabi nga ni Zayma. Wala tayong magagawa dyan Zayma. Hindi natin kayang baliin ang desisyon ng referee. Kaya ang dapat natin gawin ay maging kalmado lang tayo sa laban para maiwasan natin ang technical foul. Muling paliwanag ni Naga kay Zayma. Buisit naman. Hindi maganda to. Lalong nakalalagay sa alanganin ang kupunan ko. Lalo ngayon at may apat na foul na si Zayma. Pag nadagdagan pa yan, siguradong katapusan na namin. Mahinang sabi nga ng coach ng hotel. Mga kaibigan, ano na ng hotel? apat na ang foul ng sentro nila. Mahihirapan na sila makipagsabayan nito sa shohoku, pagdating sa ilalim. Wika nga ng announcer. Nice Mitsui. Maganda ang ginawa mong pagpapasabit sa number 5 nila. Sigurado ngayon, mag-iingat na ang mga yan sa pagdepensa. Kunin yung opportunity yan para makaatake ng makaatake. Sigaw nga ni Ayako. Tama si Ayako, pagkakataon na nga namin ito, hindi na ganun kahigpit ang magiging depensa nila sa ilalim. Oras na makakuha ulit kami ng foul mula sa number 5, malaki na ang tsansa na mananalo kami dito sa laban. Bulong nga sa sarili ni Miyagi. Ano na ang gagawin nyo ngayon Hote? Masyadong agresibo ang nagiging galawan nyo di na kayo nakakapag-isip ng maayos. Pag talagang may na-fold out sa inyo, siguradong talo na kayo sa laban na to. Nising sabi nga ni Coach Tauka. Nasa panig pa rin nga ng show ko ang bola at hawak na ito ni Miyagi. Sabay pasan niya kay Sakuragi na nakalopos nga kay Zaima Pagkakuha nga ni Sakuragi sa bola, hinarapan naman agad siya ni Zayma kalbo. Lumapit ka sa akin. Mukha atang natatakot ka na na dumikit. Subukan mo agawin sa akin ang bola. Ngising sabi nga ni Sakuragi. Ungas, hindi ako tanga para agawin sa iyo ang bola. Alam ko naman na gusto mo lang ako makuha na ng foul. Hindi hindi ko sasayangin sa iyo ang foul ko. Wika nga ni Zaima. Biglang atake nga ni Sakuragi pero sinabayan pa rin siya ng depensa ni Zayma. Sabay angat nga ni Sakuragi. Yun nga lang, hindi na siya sinabayan pa sa ere ni Zayma. Dahil inisip nito, napapasabitin lang siya nito sa ere. Kaya naman, malayang nakatira si Sakuragi. At yun nga, pumasok ito. Puntos para sa team ng Shoku. Ang iskor ay 33-26. Balik sa pito ang lamang ng Shouko At sampong minuto At dalawang segundo na lang ang natitirang oras Para sa huling yugto ng laban Sabi ko na nga ba eh Alam na alam ko na Na hindi mo ko sasabayan Check ko na ang galawan mo Kalbo Ngising sabi nga ni Sakuragi Ayan na Nahuli na ni Sakuragi Ang kahinaan ng number 5 ng hotay Alam kasi nito na hindi basta-basta sasabay ang number 5. Dahil nag-iingat ito sa foul. Lalo na at malayo-layo pa ang oras. Isang pagkakamali lang nila. Siguradong tapos ang laban. Puna nga ni Coach Takato. Masyado kasing naging greedy ang hotay kanina. Hindi sila nag-iisip. Tama nga na nasaktan nila si Sakuragi. Ang problema, sa kanila din bumalik ang ginawa nila. Kaya ayan. Hindi sila makaporma sa depensa. Sabat nga ni Maki. Tama ka sa sinabi mo Maki. Kailangan nila makaisip ng paraan kung paano nila masosolusyunan ang depensa na hindi natatakot na makadikit sa Shuko. Muling sabi ni Coach Takato. Okay lang ang ginawa mo Zaima. Huwag tayong maging greedy na sabayan sila. Kailangan hindi na madagdagan pa ang foul mo. Ako na bahala gumawa ng score. Basta magtiwala lang kayo sa akin. Wika nga ni Miyanaga. Nasa panig na nga ng hote ang bola at hawak na nga ito ni Miyanaga. Kumanda kayo Shoko. Masyado nyo na kaming ginigipit sa score. Hindi ako papayag na kayo ang mananalo dito. Wika ni Miyanaga sabay atake nga nito. Sinunda naman siya ni Miyagi. Yun nga lang, Bahagya niyang hinawi ang depensa ni Miyagi, kaya naman lumayo ang distansya nito. Sabay step back nga ni Miyanaga mula sa tres at biglang angat nito sabay bitaw ng bola. Pumasok ah, mahinang sabi ni Miyanaga. Huwag kang papasok, wika din ni Miyagi. Nakatingin nga ang lahat sa bitaw ni Miyanaga. Dahil maganda ang pagkakabitaw nito sa bola, ayun pumasok ang tira niya at puntos nga para sa team ng Hote. Ang iskor ay 33-29. Baba sa apat ang lamang ng Shouku. Ayos, naka 3 points din sila. Kahit papano, napababa nila ang lamang ng Shouku. Di ba? Sabi ko na, kayang-kaya nila ang Shouku. Walang imposible sa Hote. Sanay sila sa gipitan na laban. Wika nga ng mga tuwang-tuwa na tagahanga nito. Nice one, Miyanaga. Dahil sa ginawa mo, binalik mo ang kumpiyansa namin sa laro. Wika nga ni di ba? sabi ko nga, ako bahala. Basta magtiwala lang kayo sa akin. Basta panatilihin lang natin na lagi tayong kalmado sa laban. Sagot nga ni Miyanaga kay Zayma. Ganyan nga, huwag kayo mawawala ng pag-asa kailangan na kailangan natin dito manalo. Dahil pangalan ng eskwelahan natin ang nakataya dito. Mahinang sabi nga ng coach ng Hote. Dahil nga sa step back jumper ni Miyanaga, muli nilang napababa ang lamang ng show ko sa apat. Magtutuloy-tuloy na kaya ito? Yan ang aabangan natin sa susunod na kabanata. Pero bago ang lahat, disclaimer lang ka anime. Ang inyong mga narinig at nakita sa kwento ay pawang fanmade at fanfiction lamang wala po yun sa original na manga at maging sa anime. Ito ay ginawa ko para mabigyan ng kasiyahan ang mga taong nagmamahal at sumusuporta pa rin sa Islam Dunk. I hope na lumabas na ang season 2 nito. At pag naagustuhan nyo naman ang aking ginagawa, huwag kalimutan na magsubscribe. at pakifollow na din ang aking Facebook gaming page. Maraming salamat. This is Pantoman and sign out. Bye-bye.